Himas rehas po ngayon ang isang lalaki na itinuturing na bilang most wanted person municipal level matapos maaresto ng hanay ng kapulisan sa mga Tarem. Arestado po ang akusado matapos umanong gahasain nito ang isang minor de edad. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagtago ang akusadong nagtatrabaho umano bilang isang driver at umuwi lamang po sa bayan. Itong August 12 po, namataan po ng ating mga operatiba plus ating mga kapulisan po, itong pagtatago po ng accused po sa Barangay Bugtong Bolo, somewhere in mga Tarem Police Station area po. So, at first po, hesitant po yung accused na surrender kasi nabigla nga sila. Master Sergeant Scepter Aguinaldo ng PNP mga Tarem. Napag-alaman din po na kapitbahay lamang po ng akusado ang biktima. Tinawag umano ng magulang ng akusado ang biktima para magwalisa na sa harap ng kanilang tahanan na mga panahon na iyon. Hinila umano ng akusado ang biktima at dito na isinagawa ang pangahalay. Tinawag nung parents po ng suspect para magwalis po doon sa bahay nila. And then, nung habang nagwawalis na po yung bata sa harap ng bahay, sa labas po, itong nasabing suspect po ay bigla na lang pong hinila yung biktima papasok po doon sa kanilang bahay, sa loob ng kanilang bahay. At doon na po nag-umpisa yung nasabing pag-aabuso po doon. Yan po ang tinig po ni WCPD, PCPL Jenny Cotillon ng PNP mga Tarem. Tumanggi naman po na magbigay na ng pahayag ang akusado na nahaharap sa kasong statutory rape. IFM News. IFM News. IFM News.